Hi guys, konti na lang at mabubuo na natin ang Gantle ni Thanos. Ngayon dumating na naman yung isa sa in-order ko from online. So wag na nating patagalin to. I-unbox na natin to. Samahan nyo ako. Pagkatapos na Okay, so nandito na ang ating i-unbox. Galing siya sa store na Gigaware. So ito siya. Gaming keyboard. So ang gamit lang kasi natin ngayon ay A4Tech na basic keyboard, pero sobrang ganda niya. Sobrang lambot niya sa kamay. Maarte lang talaga ako. Gusto ko lang talaga ng mechanical na gaming keyboard. Hindi siya kamahalan. Okay lang. First timer lang din naman ako gumamit ng mechanical keyboard. So, pag-aralan natin. So, depende kung ano. So, i-unbox na natin to. So, galing siya sa Gigaware and ang model niya ay K880. Mukhang maganda naman yung review ayon dun sa aking pagsasaliksik. Dapat ganun. Pag bibilin kayong isang item, kailangan konting aral muna sa item, review, kung ano yung mga specs ng item na kailangan nyo. Pero kung kayo hindi naman masyadong marunong, pwede nyo check sa YouTube, marami itong mga tutorial, or mag basic keyboard na lang kayo or basic mouse. Ako gusto ko lang kasing ma-experience yung mechanical keyboard. So teka lang, ibaba natin yung camera para makita nyo. Yan. Para makita nyo na din yung aking parokya na Edgar shirt. At hindi halatang naka-boxer lang ako. So, yan. Dahan-dahan. Baka magasgasan yung box, sayang. Tsaka, yun. Sorry kasi maraming maingay sa labas. Alam nyo naman, COVID. Ngayon, kailangan safe yung mga tao. Kaya yung mga tao dito, nasa labas sila. Kasi gusto nila maging safe. Para hindi sila magka-COVID, lalo na yung mga bata. Playing for more. Ayan, so eto na siya. Lapit natin. Medyo malayo kasi yung... So, ayan, kung nakikita nyo siya. Ayan yung pinaka-box niya. Counter-Strike. Hindi naman naglalaro ng counter. So, sige, open na natin. Ano ba? Isa! Ayan, syempre, dahan-dahan. Yes, tama naman siya. Doon sa in-order ko. Dahil in-order ko ay white. So, kulay white siya. Ang baho nga lang ng amoy niya. So, ang pauso kasi natin ngayon ay white theme. So, dahil naka-white casing tayo, kailangan white din yung keyboard. Yan. So, yan. Kulay white siya. So, yan. Medyo simple lang. Ayan. Ayan siya. Yay! So, as we expect, try ko na natin isaksak. Uy, turn na yung ano ko. Watch, white din. Tapos naka-white shirt din. So, saksak na natin para mapailaw. Mamaya na lang natin isa-set up. Ayan, kung napansin nyo, white din pala yung aking nabiling joystick. Hindi naman siya white. Transparent, I guess. So, lagay ko muna siya dito sa taas. So, ito na siya. Tapos, pag tail, nako, Lazada. Tetasin lang naman natin siya, kaya dito muna natin siya ilalagay sa taas. Tada! So, ayun na siya. Mukha naman siyang maganda. So,
So, ito yung A4 ko. Tapos ito yung mice. So, ayan guys. As you can see, kulay white. Yung nagchat-chat. Mga ex ko. Joke lang. So, ayan. Mamaya set up din natin siya para makita nyo. Tapos, ito yung parang pinaka close up video nung keyboard. So, ayan, Gigaware. Siyempre, hindi siya sobrang ganda or sobrang cool tingnan, but okay lang, parang nakahiwa pa yung logo niya. Siyempre, what do you expect the price, diba? So, kung gusto mo ng sobrang ultimate na gaming gaming keyboard na mechanical, syempre gastos ka ng mahal, 'di ba? Pero dahil wala tayong budget, sakto na 'yan. 'Di ba? So kung magka-budget tayo next year, so bili tayo ng mahal kung kaya pa. Pero anyway, 'yun. Thank you nga pala sa aking ate kasi yung napamaskuhan ko sa kanya, ito yung binili ko syempre para meron remembrance. Although, sobrang magagamit ko naman siya. So, ayun. Mukha lang siyang basic keyboard. So, ayan. Okay, yun lang. So, thank you. Thank you sa pagsama sa akin sa panonood, pag-unbox. Thank you and sana mag-subscribe kayo para madagdagan yung subscriber ko. And salamat sa 23 subscriber. Malay nyo, ilang years pa para dumami. Bye-bye!